May ilang paaralan na sa gitnang Luzon ang naghahanda para sa pilot testing ng pagbabalik eskwela ng mga piling mag-aaral. Sa Pampanga, sinimula na ang bakunahan kontra COVID-19 sa ilang mga graduating at medical student ng Our Lady of Fatima University at Mabalacat City College. Pero iba ang sitwasyon sa Bulacan. Sa katatapos na online provincial IATF meeting nitong October 13, tila hindi pa 100% kumbinsido ang mga kinauukulan sa konsepto ng physical learning. Bagamat magkakaroon ng pilot ng opening ng klase face-to-face sa November, sa palagay ko ay dito sa Bulacan, pag-aralan natin mabuti kung ano ba yung nararapat. Kung hindi pa naman kumpleto ang vaccine ng kabataan, bakit tayo papayag na gano'n? Ilalagay lang natin sa risk yung buhay ng ating mga kabataan, lalo na yung mga elementary level. Iiral umano ang no vaccine, no physical schooling policy sa buong probinsya. Susubukan din umano makipagdialogo ng provincial government sa Department of Education upang matiyak ang mas ligtas na pagbabalik eskwela. Sa akin, titindig ako na ipakiusap sa national government, sa DepEd na bakunahan muna natin lahat. Ano po, dahil delikado. But meantime, mas ligtas sa tahanan ng ating mga estudyante habang pinapalawak natin ang ating vaccination program. Batay sa latest vaccine tally ng lalawigan, 585,715 na Bulakenyo pa lamang ang nakatanggap ng complete dose ng COVID vaccine, habang 736,404 naman ang naturukan na ng unang dose. Target na mabakunahan ang higit 2.3 milyon na Bulakenyo para makamit ang herd immunity. Sa kasalukuyan, Bulacan pa rin ang may pinakamaraming na itatalang COVID-19 cases sa buong Central Luzon. Nito lamang October 13, 168 new cases ang naitala sa probinsya. Ang kanilang confirmed COVID cases umabot na sa 100,906. 2,752 sa bilang ay active cases, 1,443 ang namatay at 96,711 ang gumaling na. Marami man ang tinatamaan ng COVID sa lugar, bumababa naman ang kanilang case fatality rate na nasa 1.43%, malayo sa dating 3%. Samantala, nakapailalim man sa modified ECQ ang probinsya, kinonsidera na rin itong low-risk area ng Department of Health dahil sa downward trend ng COVID cases sa nakalipas na linggo. Rainiel Pawid, CLTV News.